Video na ni? Oh, medyo na na. Oh, muna na, nag-snow na. Oh, this is my birthday snowstorm. Kaya ka ni mo na siya. And I can make a snowball. Snowball? Awa o. Sige. Kayo. Kami kaya kay birthday ba? Basta mag-snowstorm ako na ng birthday. Grabe ka baga sa snow. Oh, tanawa o. Measure, measure. I have to measure. Woohoo! Oh my God. Usa ka kuan, usa ka palad. Oh, so it's really mga about 5 inches? 6. Huwag na kayo. Hindi na gid mo makaya. Yun na, yun na.